Isa po mapagpalang gabi muli sa atin pong lahat, mga minamahal ko po mga kaibigan. Purihin po ang Panginoon sa pagkakataon pong ito na tayo po ay muling narito upang tayo po ay patuloy na mag-aral sa atin pong evangelistic meeting at tayo po ay nasa kaanim na pag-aaral na po mga minamahal ko po mga kaibigan. Ngunit bago po tayo magpasimula, tayo po ay yumuko sa atin pong pananalangin. Dakila po namin Diyos ng tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Sa pong kagalakan, sa mga oras pong ito, ang kami po ay muli makapag-aral ng inyo pong salita. Nawa po Ama, tulungan ang bawat isa sa amin, patnubayan ng inyo pong mga libu-libu anghel. Patuloy po ako itago sa likod ng inyong cross upang patuloy po namin makita o Diyos ang inyo pong kaluhalatian sa amin pong buhay. Maraming salamat po sa pagdinig ng amin pong panalangin. Sa pangalan ni Jesus, namin na pong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi, mga minamahal ko pong mga kaibigan, ang pamagat ng ating pong pag-aaral ay bakit labis ang kahirapan. Paanong ito ay pinahintulutan ng Diyos ng pag-ibig? Nais ko po kayong dalhin mga minamahal ko pong mga kapatid sa isa pong istorya ng atin pong pag-aaral ngayong gabi. Na kung saan ang title po ng atin pong kwento ito po ay patungkol kay Clara. Si Clara Anderson po ay namasukan bilang isang katulong sa San Francisco. At si Clara po ay isang mabait na babae, isang tapat na babae. Isang araw, ito pong si Clara mga kapatid, mga kaibigan, pagkatapos na magtrabaho sa kanya pong amo, sa kanya pong amo ng labing limang taon, siya po ay wala. Hindi ko po alam kung saan po siya pumunta, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Ang kanya pong amo ay wala pong alam kung saan siya pumunta. Siya po ay para bang basta-basta na lang na nawala nang hindi man lang po nalaman mga kapatid o hindi man lang po nagpaana. At himala no no na kung saan ay pagkatapos po ng ilang araw siya po ay sa kanya pong paghahanap siya po ay natagpuan sa kawaning opisyal or pangsosyal na lungsod mga kapatid mga kaibigan. At ito pong si Clara ay nasa kalagayang napapakagutom. Pa, na parang mamamatay na at isa sa bundok na labas sa San Francisco mga kapatid mga kaibigan. Ang sabi niya po ay gusto ko nang mamatay. Talagang parang may problema po itong si Clara mga minamahal ko po mga kaibigan. Iniwan niyo akong mag-isa or iwanan niyo akong mag-isa. Nang siya po ay masumpungan ng isang tagapagbalita ay tinanong siya ang sabi ni Clara. Tignan mo, siya ay masumpungan ng isang tagapagbalita ay tinanong siya at sinabi, tingnan mo, wala ni isa man sa nagmamalasakit sa akin. Ako ay isang katulong lamang, isa lang sa libo-libo sa ating lipunan na gumagawa ng gawain ng isa pong utusan. Ang aking buhay ay walang halaga. Wala akong malapit na kamag-anak, wala akong pamilya. Yun po mga kapatid, mga kaibigan, ang sinasabi ni Clara. Wala akong kaibigan. Ako'y labis na nalulungkot na anupat ayaw kong nang mabuhay. Wala ni isa man na maaari akong sabihing malapit sa akin. Wala akong makausap. Wala ako mapagsabihan ng hinaing ng aking pung puso. Kaya hayaan mo na lang akong mamatay. Dahil walang sinuman ang nagmamalasakit sa akin. Walang nagmamalasakit. Ito po ay dispiradong sigaw ng lalaki at babae na malungkot sa planeta pong ito, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Kaya po ang tanong ko sa inyo ngayon, bakit may labis na kahirapan, napakaraming wasak na puso at tahanan? Bakit napakaraming mga trahedya, mga aksidente at mga sakuna, mga minamahal ko pong mga kaibigan? Kung tunay na may Diyos bakit hindi niya bigyang wakas ang gayong mga paghihirap? Ito po ay maramil, mara, marahil sa atin po ay nagtatanong ng ganito, mga minamahal ko po mga kaibigan. Siya ba ang may kagagawan ng mga paghihirap na kailangan po nating tiisin? Alam niyo po, maraming mga tao na, na, na nagbibilang kapag nalalaman nila nagbibigla na kapag nalaman po nila na ang Biblia ay naglalarawan ng isang malaking pagbabaka o labanan na naganap ngayon sa pagitan ng kapangyarihan ng mabuti at masama. Ito po ay maliwanag na nagpapahiwatig na mayroong responsable, mayroong responsable sa lahat ng kirot at paghihirap at kapaghatian na ng mundong ito at ito'y hindi ang Diyos. Kaibigan, alam niyo po na isinalaysay ni Jesus ang kwento tungkol po sa mga magsasaka. Tungkol po sa magsasaka na nagtanim ng mabuting binhi ng sa kanya pong bukid. Ngunit, ng, ngunit ang halaman ay lumaki, ay may panirang damo na tumubo sa bukid mga kapatid, mga kaibigan. Nais ko pong basahin sa inyo ang aklat ng Mateo 13 ang kapitulo po or ang talata po ay 27 at ang mga alipin ng puno ng sambayanan ay nagsiparaon at nag, nagsisabi sa kanya ginoo oh, hindi ba ganang haghasik ka ng mabuting binhi sa iyong bukid kung magkagayon saan nagmula ang mga pangsirang damo gusto nilang malaman saan nang galing ang mga damo at siya ay sumagot na nagsasabi, Ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. At ang bukid ay sa ay ang sanglibutan at ang mabuting binhi ito ay ang mga anak ng kaharian at ang mga panirang damo ay ang mga anak ng masama. Patuloy po tayo mga kaibigan at ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang Diablo. Mga kapatid, mga kaibigan, nakita po ninyo na habang sinusubukan ng Diyos na ipakita ang pag-ibig at kabutihan sa bawat isa, ay may isang puwersa naman na gumagawa sa sanlibutang ito na nagdadala ng sakuna ng trahedya ng kamatayan at pagkasakit ng mga buhay ng mga anak ng Diyos. Ang huling aklat ng banal na kasulatan o oran ng Biblia, ang Apokalipsis, ay nagsasabi sa atin mga kaibigan tungkol sa pinagmulan ng kasamaan. Maaring ikagulat mo, pero minsan ay nagkakaroon ng tunggalian o pakikipagbaka sa langit mga kapatid, mga kaibigan. Ang sabi po sa aklat ng Apokalipsis, 12 ang talata po ay 7 hanggang 9 at nangkaroon ng pagbabaka sa langit si Miguel at ang kanyang mga anghel na nakipagbaka sa dragon or sa dragon at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka. Patuloy po tayo mga kapatid. At hindi sila nanganal nanganalo ni nasumpungan pa man or nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At inahagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanlibutan. Siya'y inhagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inagis na kasama niya. Kaya po mga kaibigan, ngayon ay pansinin kung paanong ang dragon na ito o ang Diablo ay ipinakilala sa aklat po ng Apokalipsis 12, ang talata po ay 3 at 4 ha, at 20 mga kapatid. Ang sabi po rito, At ang ibang tanda ay nakita sa langit at narito ang isang malaking dragon na mapula na may pitong ulo ng sampung sungay. At sa kanyang ulo ay may pitong di diadema na at kinaladkad ang kanyang buntot sa ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit na pinaghahagis sa lupa. Kaya po mga kapatid, mga kaibigan, malinaw sa ikatlong bahagi ng mga anghel sa langit ng ang sumunod sa mandaraya, no? sa mandaraya sa kanya pong paghihimagsik sa Diyos. Ngunit tuklasin po natin tungkol sa mga nagkasalang anghel, ang pinuno ng pansan or pansan sinukob na paghihimagsik. Alam nyo po sa lumang tipan, siya po ay isinalarawan bilang hari ng tero. Ito po ay sinasabi sa kanya, tungkol sa kanya, sa aklat po ng Isikel, 28 ang talata po ay 12, ang sabi po rito, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos. Iyong tinatakan ang kanyang kabuuan, o iyong tinatakan ang kabuuan ng puno ng karunungan at sakdal ng kagandahan. Ikaw ay nasa Eden na halamanan ng Diyos. Lahat ng mahalagang bato, ito'y ay iyong kasuutan. Ikaw ay pinahirang kirubin na tumakip. Ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos. Ikaw ay, nag ikaw ay nagpanhik manaog sa gitna ng mga batong mahalaga. Kaya po mga kapatid, sino po ba yung tinutukoy dito? Ito po ay si isang magandang anghel ang dinidescribe po mga kapatid. Nilalang na sakdal ng lahat sa lahat ng pamamaraan. Siya po ay mata ay may mataas na katayuan. Sa langit sa kabil, sa, sa, magkabilang panig mga kapatid, mga kaibigan, sa luklukan ng awa o luklukan ng Diyos ay may dalawang anghel. Isa sa gawing ang isa ay sa gawing kanan at ang isa ay sa gawing kaliwa. Isa doon mga kaibigan, ay si Lucifer. Ngunit hindi siya nasiyahan bilang kasunod lamang ng Diyos. Kaya po mga kaibigan, nais niyang maagaw ang lugar ng Diyos. Gusto niyang maging Diyos, mga kaibigan, mga minamahal ko pong mga kapatid. Ang pagmamataas ng pagkaingit ang nagpasimula sa paghimagsik sa puso ni Lucifer na sinasabi ng Diyos kay Lucifer sa talatang 15 ng Apokalipsis ay ng Ezekiel mga kapatid, ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa ang kalikuan ay nasumpungan sa iyo. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan. Iyong ipinama, iyong ipinahamak ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Mga kaibigan, ang maganda na nataas na anghel na ito ay naging makasarili. Inimbut niya ang kalwalatian at pagsamba na para lamang sa Diyos mga minamahal ko pong mga kapatid. Siya po ay nagkaroon ng tapang na hamunin ang kanyang manlalalang para mamuno sa San Sinukob. Pakinggang mabuti mga kaibigan. Sa aklat po ng Isaya 14 ang talata po ay 12 ang sabi po rito, Anot na hulog ka mula sa langit o sa umaga, anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? At sinasabi mo, or at sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Hindi naglaon mga kaibigan. At si Lucifer ay nagpasimulang magsabog ng diwa ng hindi pagiging masaya sa mga anghel. Unti-unti, ngunit tiyak siniraan niya ang pag-ibig at karunungan ng Diyos tulad ng bulok na prutas mga minamahal ko pong mga kaibigan sa lalagyan ng kanya pong paghihimagsik ay kumalat ang ibang anghel sa langit. Marahil kayo po ay nagtataka bakit inagis ng Diyos ang jablo mula sa langit na sa halip na puksain siya. Kung ginawa niya lahat ng kanyang nilalang ay maaring maglingkod na lamang sa kanya ng dahil sa takot mga kaibigan. Alam mo ba, ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig at ang pag-ibig ay iira lamang kung may kalayaan. Mga kaibigan, ilan sa inyo dito ang may mga anak? Mayroong mga ilan sa inyo? Ilan sa inyo ang nagnanais na magkaroon ng anak na ipin Nograma ninyo na sumunod sa lahat ng inyo nang sasabihin ninyo at ang iyong anak ay gigising sa umaga at sasabihin, upo nanay, upo tatay, kakain, kakainin ko ang aking mga gulay. Upo tatay, lilinisin ko ang bahay. At ang ilan at ilan sa tiyak na pagkakataong ngayon ay pagka pagkaprograma sa kanya na magsasabi, mahal na mahal kita. Nais mo ba ninyong ng ganoong anak? Mga minamahal kong kaibigan, isang malaki, isang malamig, bakal at mekanikal na robot. Wala nang anuman pang ka, uh, kaugnayan. Wala nang doong pag-ibig. Gugustuhin ba ninyo ang ganitong uri ng anak? Siyempre mga kaibigan, hindi. Yung magiging sunod-sunuran, hindi po. Gayon din ang Diyos, mga minamahal ko pong mga kapatid ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Siya lamang ang magiging masaya sa managmamahal o mapagmahal na relasyon sa kanyang mga nilalang kung saan siya ay sinasamba nila dahil na mahal nila at nagtitiwala sila sa kanya, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Ang Diyos ay nagbigay sa bawat isa ng kapangyarihan sa pagpili kung susunod o hindi susunod, mga minamahal ko pong mga kapatid. Nang dahil sa kanya pong pag-ibig at pagiging pagkamakatarungan pinahintulutan ng Diyos, si Satanas na ipakita sa buong San kung paano niya papamahalaan ang sanlibutan. Ang labanan na nagsimula sa langit ay hindi pa po natatapos mga minamahal ko pong mga kaibigan. Nagpalit lamang ito ng lugar. Ang mundo, ang lugar kung saan ang dakilang pagbabaka sa pagitan ng mabuti at masama ay pinaglalabanan kung saan ay pinapakita ni Satanas ang uri ng kanyang pamamalaan at kung paano niya pangasiwaan ang sanlibutan. Ngunit bakit ang mundo? Bakit ang ating mundo ang dapat maging? Ang sabi po mga kapatid sa aklat ng unang kurento, 4 ang talata po ay 9, ginawang panuorin ng sanlibutan at ng mga anghel ang mga tao. Mga kaibigan, ang sanlibutan pagkatapos na siya po ay lalangi ng kamay ng manlalalang sa lahat ng kanyang rangyang at kasakdalan ay may ganda na hindi may silarawan. Napaganda ng nilikha ng atin pong Panginoon. Malinaw na iniisip ito ni Satanas sapagkat nakita ni Riniya na sa halaga ng sanlibutan ito ay nararapat lamang nabihagin mga kaibigan. Bagaman, ito pong si Adan at Eva. Ang ama at ina ng lahi ng tao ay nilalang nawagas. Sila ay hindi nilagay sa lugar na kung saan sila po ay walang posibilidad na magkamali. Mga minamahal ko pong mga kaibigan. Sila ay nilalang na mayroon pong kalayaang pumili na umibig at sumunod sa Diyos or piliin. Ang ano po mga kaibigan, na huwag pansinin ang kanyang mga tagubilin. Ngunit ang kanila pong katapatan ay masusubok at ang sukatan ay matutoon sa isa pong puno. Ang Diyos po mga kaibigan ay nagbabala sa kanila. Ang sabi po sa aklat ng Genesis, dos ang talata po ay 16, ang sabi po riyan, at sa lahat ng punong kahoy, sa halamanan ay makakain ka ng ano po? ng may kalayaan. Patuloy po tayo. Datapuat sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain sapagkat sa araw na yaon o sa, ra sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalansangang mamamatay ka. Mga kaibigan, iyon ay napakasimple lamang. Maaring sila po ay makaramdam na kaya nila iyon. Ngunit tayo ay napakahina kung labis ang tiwala natin sa ating pong sarili at ang karamdaman tayo po ay tayo po ay nakaramdam tayo naligtas. Mga kaibigan, ganyan ang nangyari kay Eva. Ginamit ni Satanas ang kanyang kakaibang kapangyarihan upang dayain ito pong si Eva mga kaibigan. Katulad ng kanyang madalas na ginagawa, siya po ay gumagawang palihim na mayroong pong pandaraya na lumapit kay Eva sa paraan na hindi po siya makilala. Kaibigan, si Satanas ay bihirang gumawa ng lantaran. Gumagamit siya ng, mas, ng mga samahan ng mga tao o kahit na ang ahas. Si Eva mga kaibigan ay nadaya. Hindi siya pinaghinalaan na ang mga salita mula sa nagsasalitang ahas ay mula kay satanas. Ang jablo ay nagsalita sa pamamagitan ng ahas na nagtatanong sa kanya mga kaibigan. Sa aklat ng Genesis 3, ang talata po ay uno ang sabi po rin, Tunay bang sinabi ng Diyos? yun po yung sinabi ng ahas mga kaibigan. Huwag kang kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan. At sa talatang dos po mga kaibigan, ang sabi po rin, si Eba ay sumagot, sa bunga ng punong kahoy sa halamanan ay makakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na sa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon ni huwag ninyong hipuin baka kayo'y mamamatay mga kaibigan at sinabi ng ahas sa babae tunay na hindi kayo mamamatay alam niyo po mga kaibigan talagang manunokso talaga itong si Satanas habang si Eva po ay nakikinig sa ahas ay maaaring pumasok sa kanya pong isipan na mayroong sinasabi ang ahas na kakaiba sa sinabi sa kanila ng Diyos. Marahil ay napansin ang ahas na si Eva ay naguguluhan mga kaibigan. Kaya't mabilis na idinagdag ng ahas ang sabi sa talatang 5 ng Genesis 3, sa pagkatalastas ng Diyos na sa araw na kayo'y kuma, kumain niyaon, ay madidilat ang inyong nga ang inyong mga mata at kayo'y parang magiging diyos na makakakilala ng mabuti at masama kaya po mga kaibigan na kung saan ay inimungkahi ng diablo na ang diyos ay hindi makatarungan na kanyang itinatago ang mabubuting mga bagay kaya po mga kaibigan ito pong si Eva ay nadaya ornalin lang ang sinabi ng Jablo sa pagkakataong iyon ay parabang totoo. Tuloy po tayo sa talatang 6. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin at nakakalugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magpapantas ng tao ay pumitas siya ng bungang niyaon at kanyang kinain. At binigyan din po mga kaibigan, siyempre hindi po mag-iisa lang itong si Eva. Binigyan din niya po si Adan ng prutas at kinain niya ito. Si Adan or si Ada mga kapatid at si Eva ay nabigo sa pagsubok ng pag-ibig at katapatan sa Diyos. At hindi nagtagal ay nalaman nila na mayroong bagay na mali sa kanila pong nagawa mga kaibigan. Nabihag ni ni Satanas ang kapapanganak pa lamang na sanlibutan. At mula noon ay inangkin na niya ng na ano po, binigyan niya na po ng kaibigan ng titulo. Prinsipe ng sanlibutan sapagkat si Adam at itong si Eva mga kaibigan ay sumunod sa kanya, hindi sa Diyos. At habang ang napakalulumong uh, araw na yaon ay malapit ng magtapos. Tulad ng dati mga kaibigan, ang Diyos ay dumating na humihilig or halumigmig ng gabi na tumatawag kay Adam and Eve. Hanggang sa pagkakataong iyon, sa mga sandaling gaya niyaon, ang pinakamasayang oras sa araw, Nagustuhan na nila na lumakad at kausapin ng direkta ang Diyos na lumalang sa kanila. Ngunit sa araw na ito mga kaibigan, sila po ay tumakbo sa kakahuyan. Sa huli, si Adam ay dahan-dahang lumabas mula sa pagtatago at umamin. Ang sabi po sa aklat ng Genesis 3, ang talata po ay Jesus narinig ko ang iyong tinig sa halamanan. At ako'y natakot sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago. Mga kaibigan, ito pong si Adam o ito pong si Adan ay hindi natakot ng ganito noon. Ngunit ito nagagawa ng ito po ay nagagawa ng kasalanan mga kaibigan. Nagagawa ito na matakot ang tao sa Diyos. Kaya po sa talatang 11, ng Genesis 3, ang Diyos ay sumagot. Ang sabi po riyan, mga kapatid, nakakain ka ba ng bunga ng punong kahoy na inutos ko sa inyo? Sa uh, na huwag mong kainin? Si Adam po, mga kaibigan, ay sumagot. Sa talatang 12, ang sabi po riyan, ang babaeng ibinigay mong aking kasasamahin or kasamahin ay siyang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at aking kinain. Ilang oras bago iyon mga kaibigan, si Adan ay handang mamatay para kay Eva. Ngunit ngayon ay sinisisi niya si Eva pati na ang Diyos dahil nilikha niya si Eva paanong winasak ng pagkakasala ang wagas na pag-ibig mga minamahal. Ngunit si Eva ay nagpaparatang din ng gayon. Nang tanungin siya ng Diyos kung ano ang kanyang ginawa, siya po ay tumugon. Sa talatang 13 ng Genesis, mga kaibigan, Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. Isinisi din po mga kaibigan, nino, ni Ada ay ni Eve or ni Eva, ayon iyon sa Diyos. Sa makatuwid ay sinabi niya, yung ahas na iyong nilika ang naglagay sa akin sa gulo. Nang araw ding iyon, si Adam or si Adan at saka si Eva mga kaibigan ay natakdang mamamatay or mamatay para maingatan na si Adam or si Adan at si Eva ay hindi makakain ng bunga ng punong kahoy or puno ng buhay sila po'y pinalayas sila ng Diyos sa halamanan na, na kanila pong tinatahanan. Sinabi po ng Diablo na sila'y hindi mamamatay. Ngunit sinabi po ng Biblia, sa aklat po ng Genesis 5, ang talata po ay 5, at ang lahat ng mga araw na kinabubuhay ni Adan ay siyam na raan at tatlong taon siya ay namatay. Napakahuli na ang nakanila kanila pong natuklasan na ang Diablo pala mga kaibigan ay isang sinungaling at ama ng ito. Ayon po sa aklat ng Juan 4.8, ang talata po ay 44. Kaya po mga kaibigan, napakadali nasisihin ang Diyos sa mga kabiguan at pagkasira ng sanlibutan. Ngunit si Satanas ang talagang responsable o responsable at may kagawan ng mga pagkawasak nito mga minamahal ko pong mga kapatid at sa lahat ng ating pong tagapakinig. Siya ang nagdala ng mga gulo at suliranin sa planetang ito at siya din ang uudyok sa pagkakasala at paghihirap simula pa noon, mga minamahal ko pong mga kapatid, ibinunyag ni Jesus ang jablo kung paano niya pinahirapan ng tao. Habang siya'y nagtuturo sa sinagoga isang araw ng sabat, mga kapatid, ay napansin ni Jesus ang isang babae nakadukdok dahil sa nakalumpong sakit. Dahil sa awa na sa kanyang kahabag-habag na kalagayan, mga minamahal ko pong mga kapatid, siya ay pinagaling na Jesus. Ang mga namumuno ay agad na pumuna sa kanyang ginawa sapagkat ang pagpapagaling ay nangyari sa araw ng sabat, ang banal na araw ng pagsamba sa Diyos. Ngunit pansinin kung paano niya ay pinagtanggol ang kanyang ginawa. Saklat aklat po ng Lukas, 13 ang talata po ay 16, mga kapatid. At ang babaeng ito ay anak ni Abraham na tinalian ni Satanas sa loob ng labing walong taon. Hindi baga dapat kalagan ng taling ito sa araw ng ano po mga kapatid, ng sabat. Sinabi ni Jesus na tinalian ni Satanas ang babaeng ito sa la ng labing walong taon, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Si Satanas ang may sala. Sa katunayan, si Satanas ang nakakatakot na kapangyarihan sa likod ng lahat ng pagkakasakit at hirap kasawian at kamatayan, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Marahil wala ng iba pang bahagi ng Biblia na mas mapagpapakita sa atin ng mas maliwanag na pamamaraan ni Satanas kaysa Unang kapitulo ng Hob mga kapatid sa pag sa pag-uusapan sa pagitan ng Diablo at ng Diyos. Ilang panahon pagkatapos ng pagbagsak ni Satanas ay nagkaroon po ng pagpupulong sa langit. Si Satanas ay dumating din. Isipin ninyo yun, isang pagpupulong ng mga anak ng Diyos at si Satanas ay dumating ng walang paanyaya mga kapatid, mga kaibigan. Ang sabi sa aklat ng Hob Uno ang talata po ay 7. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, saan ka nang galing? Sa ibang salita, sino ang nag-anyaya sa inyo dito? O sa inyo, sino yung nag-anyaya sa iyo dito? Anong karapatan mo na dumalo dito? At si Satanas ay sumagot, mga kapatid. Sa pagpaparoot, paparito sa lupa, at pagma, pagmamanhik, manaog doon. Inangkin mga kaibigan ni Satanas ang kapamalaan sa lupa. Kinuha niya ang posisyon ni Adam or ni, Adan mga kapatid. Na si Adan ay tinawag na anak ng Diyos. Tingnan po natin no? na kung saan ang pag-aangkin ni Satanas sa katawan o sa katawanin ng sanlibutan ay hindi hinayaan lamang ang sabi ng Panginoon kay Satanas. Iyo bang pinapansin o iyubang pinansin ng aking lingkod na si Hob? Sapagkat walang gaya niya sa lupa. Nasakdal at matuwid na lalaki. Na natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan. Nang magkagayo'y sumagot si Satanas sa Panginoon na nagsasabi, "Natatakot ba na walang kabuluhan si Hob sa Diyos? Ngunit pagbuhatan mo siya ng iyong kamay ngayon at galawin mo ang lahat niyang tinatangkilit at itatakwil ka niya ng mukhaan. Mga kaibigan, isang napakalaking hamon. Sinabi ni Satanas na ang tanging dahilan kung bakit si Hob ay tapat sa Diyos ay dahil din ay dahil na hindi din sa mga ginawa ng Diyos kay Job. Hindi dahil na iniibig at pinagkakatiwalaan niya ang Diyos. Ang sabi sa aklat ng Hob, uno ang talata po ay 12. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, Narito lahat niyang tinatangkilit, tinatangkilik ay nangas sa iyong kapangyarihan. Siya lamang ang huwag mong pagbuhatan ng iyong kamay. Sa gayoy lumabas si Satanas mula sa harapan ng Panginoon. Mga kaibigan, si Satanas ay umalis nang nanggigigil at ilapat ang kanyang kamay sa pag-aari ni Hob, mga kaibigan. Ang unang dagok ay binagsak. Una, mga kaibigan, ninakaw na mga sabyo ang mga baka ni Hob at pinagpatay ang kanya pong pinagpapatay ang kanya pong mga tauhan, mga kaibigan. Pangalawa, ang kidlat, ang kidlat ay tumama at nakikinamatay ng kanya pong mga tupa at mga pastol, mga kaibigan. Pangatlo, ang mga ang ay dumating at tinangay ang mga kal, ang kamilyo ni Hob, mga kaibigan. Pang-apat, ito po yung pinakamasakit na balita sa lahat mga kapatid, mga kaibigan. Isang buhawi ang nagwasak sa bahay ng panganay na anak ni Hob. Isang kasiyahan ang naganap noon ang lahat ng sampung anak ni Hob ay namatay. Kaawa-awang Hob, mga kaibigan. Inakala niya na kinuha ng Panginoon ang kanyang mga pag-aari at siya ay may mga at siya may mga gawa sa lahat ng kabiguan. Hindi niya naunawaan na ang jablo ang may kagagawa niyon. Bagaman mga kaibigan, bibi ng pighati ang katapatan ni Hob sa Diyos ay hindi nagbago mga minamahal kong kapatid. Ang sabi sa aklat ng Hob, Ono, ang talata po ay 21 ang kanyang sin at kanyang sinabi, ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nagalis, alis purihin ang pangalan ng Panginoon. Bagaman hindi niya mapagunawa ng mga trahedya na pasimula ng na at nang wasak ang kanya pong pag-aari at mga anak ay patuloy pa rin pinagkatiwalaan ni Hope ang kabutihan ng Diyos gaya ng dati mga kapatid mga kaibigan ngunit si Satanas ay hindi pa tapos muli niyang hinamon ang Diyos at sinabi mga kapatid sa aklat ng Hope dos ang talata po ay 4 oo lahat na tinatangkilik nang tao ay ibibigay dahil sa kanyang buhay. Ang sabi po sa talatang 5, Ngunit pagbuhatan mo ngayon nang iyong kamay at galawin mo ang kanyang buto at ang kanyang laman. Itatakwil kaniya ng mukhaan At ang Panginoon ay nagsabi kay Satanas, Narito siya ay nasa iyong mga kamay, nasa iyong kamay. Ingatan mo lamang ang kanyang buhay. Mga kaibigan, ang pagsubok ay nagpatuloy. Mananatili kayang tapat si Hob sa Diyos? Kung ang pagsubok ay mas lalong naging mabigat o siya kaya ay tatalikod sa Diyos? Kaya po ang sabi sa aklat ng Hob Dos ang talata po ay 7 sa gayoy umalis si Satanas sa harapan ng Panginoon. At pinas at pinasibula na si Hob na mga masasamang bukol na mula sa talampakan ng kanyang mga paa hanggang sa kanyang puyo mga kaibigan. Kung ikaw man ay nakaranas na ng bukol o pigsa, alam mo kung gaano katindi ang sakit kahit isang bukol o pigsa lamang kaibigan. Isipin mo na lamang kung ikaw ay puno ng bukolo, pigsa mula, ulo hanggang paa, ngunit si Hob ay nanatiling tapat saan sa atin pong Panginoon. Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Hob, inarimang mangmang ang Diyos. Sino, mga kaibigan, ang tanong po sa atin niyan, sino ang nag- pahirap kay Hob. Ayan po ay si Satanas mga kaibigan. Ang tanong po sa atin ngayon, sino ang nagdakaw ng kanyang mga hayop at pumatay ng kanyang mga alipin? Ang sagot po dyan mga kaibigan ay si Satanas. At sino ang nagdala ng buhawi na pumatay sa kanyang mga anak na lalaki at babae. Ang sagot po dyan mga kaibigan ay si Satanas. O oh, na kung saan ay maaring ipinahintulutan ng Panginoon na ang, paghihir, ang mga paghihirap na dumating upang subukin ang ating katapatan at pag-ibig mga kaibigan. Ngunit si Satanas ang may sala at may kakagawa ng lahat ng kasamaan saan? Sa sanlibutan mga kaibigan. Kaya ikaw at ako kaibigan ay, ni, ay naiipit sa gitna ng pangsansinukob na panoorin ang tunggaliang ito ay sa pagitan ng may kapangyarihan at sa kawalan ng batas or kautusan sa pagitan ng manlalalang at ni satanas kaibigan. Ang orihinal na manghimagsik. Tayo ay hindi tagapanood lamang. Tayo ay kasali kay Bigan. Gustuhin man natin or hindi. Kaya po ang aklat ng Apokalipsis ay nagsasabi sa aklat ng doa, aklat ng Apokalipsis 12 ang talata po ay 12. Kaya't magalak kayo o mga langit at kayo'y nagsisit, nagsisitahan diyan sa aba ng lupa at ng dagat sapagkat ang Diablo ay bumabasa inyo na may malaking galit sa pagkakalam niya ng kaunting panahon na lamang na mayroon siya. Mga kaibigan, isinulat ni Pedro ang babalang ito sa aklat ng unang Pedro 5 ang talata po utso. Kayo'y mga pigil, kayo'y mga puyat, ang inyong kalaban na Diablo ay gaya ng liyong umungal na ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Yeah. Kaibigan, napaganda ng paalala sa atin ni Pedro na kung saan ang mabuting balita ay ang Diyos ng paglalang ay may panukala ng pagtubos sa sanlibutan ito na nawaglit. Isinugo ang kanyang mahal na anak upang talunin si Satanas at tubusin ang sanlibutan ito. Kaibigan, ito in ito ay nasa paghimagsik sinubukan ng diablo ang kanyang magagawa upang tularan si Hesus si Satanas ay gumawa sa pamamagitan ni Haring Herodes upang patayin ang batang ito ngunit kay bigan siya po ay natalo. Siya ay dumating kay Hesus. Sa ilang at naganyong isang anghel mula sa langit na may dalang tatlong malalaking tukso ngunit siya po ay natalo. Kaibigan, ginanyak niya na ang madla o ang mga tao pang wasakin sa si sa Kalbaryo, siya ay lubusan ng natalo. Bagaman sa si ay namatay sa Kalbaryo, siya po'y muling bumangon, si Satanas ay naging isang talunang kaaway si Kristo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay muling pagkabuhay ay nakuha ang karapatan at nawasakin ang lahat ng kasamaan na mga paghihirap Bigan. Ang pinag-uusapan ngayon, sino ang ating paniniwalaan? Sino ang ating susundin? kaibigan, ang mapagmahal na Diyos o ang nagkasalang anghel? Nasaan ang iyong katapatan? Nas, nasa kaninong panig ka, kaibigan? Sa ating Panginoon o kay Satanas? Maaring kaibigan, ikaw ay nagtataka tungkol sa kalumbayan, mga kasawian at paghihirap sa iyong sariling buhay. Maaring ikaw ay nagtataka sa pagkamatay ng iyong anak o ng iyong minamahal sa buhay at nagtatanong na saan ang Diyos. Kaibigan, para sa bawat walang kapanatagan, malungkot na puso, para sa mga bawat may kirot at nagkasalang kaluluwa, para sa lahat ng kanyang anak na nasa sanlibutang naghihimagsik si Jesus, ay nagpapaabot ng kanyang pagmamahal at paanyaya sa atin mga minamahal kong ko mga kapatid, mga kaibigan ang sabi sa aklat ng Mateo 11 ang talata po ay 28 napaganda po ng paanyaya sa atin ng Panginoon, magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nagpapagal at ng nagbibigat ang lubha at kayo'y aking pagpapahingahin kaibigan Si Joseph Scriven, Siya po ay isang lalaking Irandes na ipinanganak noong 1819 at nagtapong sa Trinity College of Dublin. Na kung saan ay mayroon pong pinag-aralan at nagmula sa isang mabuting pamilya. Ang buhay po ni Joseph kay Bigan ay parabang maayos. Siya ay nagmahal at nagtatakdang magpakasal Ngunit sa gabi, bago ang araw ng kasal, ang kanya po mapapangasawa ay nadulas at nahulog mula sa kabayo habang tumatawid sa isa pong tulay habang si Joseph ay naghihintay sa kabilang dako o sa kabilang dulo niyaon. Kaibigan, siya po ay nalunod sa ilog bago pa naman siya masakluluhan. Pagkatapos ng trahedya pong ito, si Joseph ay umalis sa Ireland at lumipat sa Port Hope, Canada kung saan siya po ay nagturo at sa huli ay muling nagmahal. Ngunit ang trahedya mga kaibigan ay muling dumagok nang ang kanyang katipan ay nagkasakit ng, ng pinu uh, pinumya at namatay bago pa man sila ikasal. Pagkatapos na, ma na marinig na lumalang, lumalalang sakit ang kanya pong ina na sa Ireland, ngunit hindi nakaparoon upang bisitahin ang ina. Si Joseph po mga kaibigan ay sumulat ng isang tula na may, na may pinamagatang manalangin ng walang patid. Maaring alam mo ang salitang niyaon kaibigan. Ang sabi po roon, o Kristong kaibig-ibig, na nagpasan ng sakit, ang habag mo ay iawit sa aming nangawaglit. Ang tao ay nagtiwalag sa biyayang pagliyak dahil sa gawang paglabag sa Diyos ng awat habag. Kaibigan, maaring ngayong gabi, ang nararamdaman mo ay tulad ng nararamdaman ni Joseph Scriven. Maaring naramdaman mo ngayong gabi ang dakilang tunggalian o labanan ay hindi lamang isang bagay na nakasulat sa banal na kasulatan. Ito ay nagaganap din sa iyong sariling buhay, kaibigan. Nakita mo na ang pangyayaring iyon ay isang sa iyong puso, naranasan mo ito sa iyong sariling buhay. Kaibigan, maaring ikaw ay nakaranas ng mga suliraning pampamilya or, tra or, trauma ng diborsyo. Maaring ang iyong asawang lalaki ay nababantang aalis at ang iyong asawang babae ay makikipagkita sa ibang lalaki. Kaibigan, nararamdaman mo na ang iyong kalooban ay wasak at walang sinuman ang nakakaunawa sa iyo. Ikaw ay nagsasabi, Diyos, hindi ito ang aking iniisip sa uri ng buhay na may asawa. At, ma at maaring ikaw ay nagtataka na nagsasabi, Diyos, nasaan ka? Kaibigan, o maaring ito po ay problema. Problema sa iyong mga anak. Marahil ay pinalaki mo sila sa isang kristyanong tahanan at ngayon ay may kaunti na lamang na interes kay Kristo, kaibigan. Ito po'y napakalungkot. Ikaw ay nagsasabi, kailangan ko talaga ng tulong mo, Diyos, nasaan ka? Maaring ngayong gabi, kaibigan, ikaw ay nakakaranas ng problema sa pananalapi. Nawalan ka ng trabaho, ang mga bayarin sa credit card ay tumataas, Kaibigan. Hindi mo nalalaman kung paano mo mababayaran ang bayarin sa bahay, ang bayarin sa sasakyan, ang bayarin sa kuryente, sa tubig at sa marami pang iba kay Bigan. O maari ngayong gabi ay kinakahirap or kinakahirapan mo ang isang problema ang pangkalusugan. Hindi mo di ko alam kung ano ang yung kinakaharap ngayon kay Bigan. Ngunit maaring ang bukol na kita sa iyo ay malala kay Bigan o maaring ikaw ay nagkaharap sa isang operasyon sa puso, kaibigan, mayroong mga sintomas na iyong nararamdaman sa iyong katawan na hindi mo nauunawaan. Isang bagay na alam mo na sa kabila ng mga trauma sa iyong buhay ay may, ay may mga pangailangan na pangailangan mo na, tulung, na tulong kaibigan, na kailangan mo ng tulong kaibigan, at kailangan mo ito mula sa Diyos kaibigan, kailangan mo ng kaliwan, kailangan mo ng kanyang gusto mong, maram mong naramdaman, ikaw ay nasa kanyang mga bisig kaibigan, na pinalilibutan ng kanyang pag-ibig, kailangan mong maramdaman na siya ay bumubulong sa iyo mga tainga na nagsasabi, anak ko, Anak ko, mabuti din ang lahat ngayong gabi, kaibigan, habang inaawit po. Ang awitin na kung saan, alam ko po, alam ko po na alam nyo po yung awiting lumapit sa kanya. Kaibigan, sa mga oras pong ito, na kung saan, minsan tayo po ay nawaglit. O Kristong kaibig-ibig, na nagpasan ng sakit ang habag mo'y ilawit sa aming mga nawaglit. Kaibigan, ngayong gabi, nais ko pong anyayahan kayo na lumapit para po sa isang panalangin. Ngayong gabi, kung kayo ay nabagaba, nag, nababagabag, kaibigan, ang hiniling ko lang ang ating pong manunugtog na kung saan, kaibigan ay atin pong tanggapin ng atin pong Panginoon sa atin pong buhay. Kaibigan, ang Panginoon po ay nag-aanyaya sa atin ngayon. Kailan tayo lalapit sa Kanya? Kung sa kabila ng tayo po, kaibigan, ay nakaranas ng trahedya, nakaranas ng maraming problema sa ating pong buhay. Kaibigan, ang Panginoon po ay mayroong pangako sa atin kung tayo po ngayon ay lubhang lubhas sa mga problema na mayroon tayo. Lugmok na lugmok sa problema na mayroon tayo. Ang sabi ng Panginoon sa aklat ng Mateo 20, 11, talata po ay 28. tayo po lumapit lamang sa Kanya at tayo po ay Kanyang bibigyan ng kapahingahan, kaibigan, sa mga oras pong ito. Tayo po ay umuko para po sa ating pong mananalang. Dakila po namin Diyos na tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Sa mga oras pong ito, Ama, ay nakita po namin na hindi ikaw ang responsable o may kagawa ng aming pong mga paghihirap. Na ikaw ay Diyos ng pag-ibig, Diyos ng kalayaan, ang Diyos ng biyaya at kabutihan. Ngayong gabi po ay kinikilala namin na kami ay nabubuhay sa mundo ng kasalanan. At ngayong gabi po ay lumalapit kami sa iyo bilang iyong mga anak na humihiling ng iyo pong tulong. Nalaman mo po ang pangailangan ng bawat isa, ang bawat puso. Nararamdaman mo po ang mga kirot, nakita mo po ang mga kasawian nalaman mo po ang paghihirap Diyos ngayong gabi ay inyo pong ay ami pong hinaharap sa inyo ang ami pong mga sarili at ang ami pong mga pangangailangan sa inyo kami po ay umihiling sa inyo na kami po ay sa ami pong mga pagkakasala kami po ay tulungan na maging patuloy na magtiwala sa inyo katulad ng ginawa ng inyo pong anak na lingkod na si Job. Nawa po ay makita po rin po sa amin ang katapatan na mayroon si Hob sa aming pong buhay. Maraming salamat po sa pagdinig ng aming pong mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, namin pong tagapagligtas. Amen.